Hi, magandang hapon po sa inyo mga kaibigan. Hapon na dito sa amin. Ngayon, i-vlog test na naman natin yung front camera ni REALME 7 kasi the last time yung ginawa kong video sa vlog test, yung Vivo V90 Neo ko, ito yon yung ginamit ko. So kung gusto niyo makita ang video ko sa Vivo V90 Neo, pakitingnan po sa YouTube channel ko, Bindo Jeep. So ngayon, ipapakita ko din sa inyo yung iba pang function ni REALME 7 sa kanyang camera, like for video or filming. So ngayon po, running test tayo sa front camera ni REALME 7. Nandito po ngayon ako sa labas. So try kong tumakbo ng normal lang yung takbo ko. So ito po yung daang Maharlika. So as you can see guys, makikita nyo medyo shaky kasi tumatakbo po ako. So convert naman doon sa ibang video ko like for Vivo. So ginawa ko rin ito. So medyo madilim-dilim na kasi hapon na dito. Ayan, balik tayo. So vlogging test tayo sa front camera ni REALME 7. So dito ako sa, ayan, sa bakuran. Dito may papaya dito, ayan o, may maraming papaya dito. Tapos may mga aso kami rito. Post nila si hi. Hi, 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 hi. Dali na. So meron pa ako aso dito, ayan. Aspin. Dali. So ito po yung labas ng bahay namin. Ayan. May puno ng aratilis. So tingnan nyo, may video din ako dito sa channel ko ng aratilis. Kinain ko yan. Tapos tingnan natin yung mga ginagawa dito ng mga tao. Ayan. Si mama ano na yan? Anong ginagawa mama? Ito. Ay, nag-grass cutter. Nag-grass cutter para siya. Ayan. Tapos may mga pananim din dito. May mga ginger ganyan. Taka marami pang iba. Tapos ayan, may dumating pala dito. Mayroon yata mga dumating yata, mga media. Mga bayarang media yan. Gusto niyo naman kumain ng guava. May guava dito guys. Ayan. Nakabalot pa kasi kung wala namang hinog dito. Ayan, nakabalot na. Taran. So ngayon po, gagamitin natin yung rear camera ni REALME 7 1080p. Ayan, with stabilization on na po yan. Ayan, try natin tumakbo. Dito eh! Dito eh! Dagan. Ngayon ay gagamitin na naman natin yung rear camera pero naka ultra steady mode siya with stabilization pa rin si REALME 7. Ayan. Dito. Dali. Camera pa rin pero naka ultra steady max. Ayan, running test.
So yun na po lahat yung kabuuan ng video ko tungkol sa vlog testing review ni Realme 7, yung front camera at saka rear camera niya at saka iba niyang function. So abangan nyo yung next video ko tungkol na naman sa comparison ng Vivo V90 Neo at saka sa Realme 7. So hapon na nga pala dito, kaya ito na yung kuha o shot ng filming ng Realme 7. So salamat nga pala sa palagi nanonood ng video ko, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe kayo sa channel ko, Vindo Jeep, at hit the notification bell for more updates of my videos. At yun lang po lahat. Maraming salamat po sa inyo. Bye bye po. Salamat.